Hi guys! So nandito kami sa SM Legazpi. Kita dito ang Mayon Volcano. Dito sa food court. Dito sa SM Legazpi. Ayan siya, tinuturuan niya kung saan kami uupo. By the way, ayan, bumibili siya ng aming foods. Ang lawak ng food court dito guys. Ito na yung unang order. Dumating na. Ito na yung dalawang order namin. Sabi mo? Ay, may kadik na naman. Para ka mo. Ako, ma. Let's eat again. Lagi ako may kadik. Love naman. Anong lasa?